gawa niya. Nakakapot lang mo. Gawa niya naman. Ano ba? Wala na ka. Kinuha sa cellphone. Kinuha ko. Sige. Ikaw mo makano mo gawin eh. Iba tayo mga red. Ha? Ito. Wala ko may tuloy ito. Wala po mga tatayong permit. Wala ko may tuloy. Ngayon ba tayo ko rin naman dito? Mga nag-comment na kitang nagkuha. Wala yung boyfriend niya. Wala kang kaka-boyfriend na yan eh. Hindi nga pamalgol niya. Ano natin yan? Ito o, dito. Yan o, hindi. Pero pwede yung magbuntot niya. Kakain kayo eh. Eh, paano ba ka? Walang kalawala may kaya kayo eh. Kalawala kaya kayo eh, ngunit.
yung bago ng labas na. Ano ako dito sa mga mag-CR? Okay nila, hindi ka pumadal din. Dali. Ibisan mo lang kitang Gcash, hindi ko pa nasasend yung Gcash sa ka. I-execute mo natin sa ka. Pasala ako sa'yo. Bali, yung number mo yung Gcash mo, di ba? Yes, sir. Pag ganyan, 60 pesos na naman ito. Ikaw na ito talaga kausap niya, no? Forward mo lang sa akin sa Gcash. Pag-list ko sa advice na sa iyo. Okay, Fidel Valerio, sir. Campeón na basic. Meron na ba tayong ano yan, tax deck? Master ko lang. So, hindi natin masakit yan. So itabi mo lang lahat yung kay Fidel Valerio. Pero meron tayong pwedeng isabit na dalawa eh. I-release ka. I-ready mo na lahat yung pakasyan na. Yes, sir. I-check mo naman nakagamit yung bullet pick up. Gawin mo. Gusto dito. Yan, may nag-link. Yung apat na rin.
di ba magsisend ka ng Gcash sa kanya? Yes, sir. Follow up ka rin, ha? Opo. Kung malaman ko yung sinend natin, okay ka ba? Para nag-aantay na lang tayo ng result next week. O meron na naman changes. Para ngayon pa lang, mabago na natin at magbalik na naman tayo for 2 weeks. Ha? Yes, sir. Ay, ano ba? Okay. Bakit? Ay, okay, logo pala, no? Sorry. Teka. Sige, sige. Sige, sige. Sige, kayo din. Well, kita mo sikap. Bago yata yung mouse. Tuloy niyo ba yung kaya ngayon ba? Ay, Sandali. Eman, sir. tabi muna kay Fidel Valerio. Dalhin mo muna lahat dito yung pwede nating ipasok kay Rodriguez. Ako, sir. I-print pa pala po ito, sir. Ano yan? Yung kay Rodriguez, sir. So wala pa tayong pwedeng isabit ngayon? Sige, so, i-print na po, sir. Tapos po, Save mo na. Save mo na. yes, sir. Right? Punta kay Jegad.
na. Ito yung valid. NJ, mag-face ng balance, may mag-face ng balance nila. Kasi nagpapakuha na sabi ko papakuha siya ng ang explain sa akin, nagpapagawa siya ng ng location plan. Okay, sa type. Kasi yung location plan niya, wala mga technical description. Request ko sa kanya na magpadala niya yung mga title ng loading yon. Eh, yung mga loading pa lang yun, mga 90 daw na title yun. Oo. So, ang ginawa ko, kahit mag-send na lang kayo siguro ng dalawa o nung muna. Para i-research na lang natin. Yung mas sinabi ko, saan ngayon nagpadala siya? Siya ngayon si Duwat. Nagpadala sa title ngayon eh. Ay, kami mo. Punta ba siya dito sa opisina? O, punta siya ng Balaka. Hinahanap ko nga eh. Nasa yung po. Hindi mo, nung pumunta ako doon. Yan lang ako. Basta ito, goods na yan. Yung isa pala na, isa dito nakapasok goods na yan. Bago ay gagawin nila ay pagtingin ako makakaya. Ewan. Kaya tuwa, i-proceed tayo yan eh. Pep? Pakilala siya. Hello. Sige. Sige po, sige. Pwede lang. Sige po, ma'am. Sige po. Check. Pag-feel ko naman rin kaya katanang mong kaya. Wala tanong alcohol sa akin na kinalcohol na. Tapos kung ano na kami po ng kinis, ano niya doon?
Pwede mo na igamit yun. Ay, hindi ka na. Nando, wala na alcohol. Everything ginamit ko na para kayo talaga ang everything. Ano yung kailangan tatawagan? Engineer, ano yung Microsoft Accept License Agreement? No, sir. Okay na sila, Eman. Okay, sir. Okay na, i-check ko na. Katalino Ayun, siyempre Minero. yung office mo. Okay. Yes, sir. Ano nangyari, sir? Hindi ko na license. Wait, pindot ko ba? Oo, yata, sir. Namatay siya nung sa'yo? Computer mo? Usually, sir, kapag mayroon nakaka-mistake na magpindot po dito, pero bukas naman dito. Okay. Wow. Naiiyak siya. Ikaw mo yung magtikat? Maingay. Luwi mo rin pa yung laro, tanong mo po. Okay yan? Pa-check mo kung atin yung busbusin ng butyo. Puta, makina na naman yun. Pa-check mo yung paano eh. Meron. Ano ba yung Ay, di ba na office natin? Okay lang dito yung mga surrender mo dito. Okay, file na ba ako? Ayan. I-send mo na yung ano, Gcash. Naman ha? Ay, yes, sir. Na-send mo na ba? Ayun po. Sino ba? Jesus Christ. Hindi, may concern lang sa regard sa attachment. Kaap yan? Kaap yan? Opo. Ano na naman problema? Yung nasa submitted kasi ng genetic certificate ng autometric height na declared is 05848. Ay nakareflect daw sa raw data is 224.08. Now, yun.
dati natin, like 848. Also, yung PTM orders po, tomorrow din po, convert po namin to GS 84. Hindi ko nag-match sa declared ordinance sa genetic certificate. Ulitan mo lahat, Eman. Ulitan mo lahat. Ha? From the scratch ka ulit, no? Tapos ayusin natin lahat. Huwag kang magsasamit lang ng raw data, sabit natin ang buo lahat. Ha? Yes, sir. Mali-mali tayo, ah. Ulitin mo lahat. Pati yung certificate, ulitin mo lahat. Opo. Ay, nako. Kaya, boss. Ano yun? Gas pa ipapot ang piso buwangan ka. Gasket mo yun. Abot yun. Kung isang piso. Ano, makapag may tao? Okay ka ba check yan? Yung Pati lang gasket yan. ito lang. Magkano mag-gasket? 700. Gasket mo, 700. Ang puking. Pero pagawa mo na yung pahinga na eh. Pagawa mo na eh. Tapos saka mo sa dito. Magpapit.
morning sir, morning. Mumulan naman sir. Pakasal na. Pasalubong po. Yan ba? Uniform sa ere. Okay, nito na ako eh, kasi holiday naman eh. Pero, wapin eh. Set nito. Nandito, okay yung pali natin, kabira-bira, yan. Ito kung maliwang gawang kanilis. Ito yung gaya eh. Alalang gawang eh. Gusto ko pabalikan yan, sir. Ford! Ford! Ah! Wow. Pagawa mo na yun, sir. Wow. Pagawa mo na yun, sir. Wow. Wow. Bakit pinaniwalang Domingo, sir? Ah, 3 days siya mo. Bilis siya. Bakit malaki siya mo? Wow. Uy, talagang factory kaya yun eh. Mga abisuhan na lang mo, sir, kung kaya, sir. Titig lang biyahe. Mabisala ka lang, sir. Mabisala ka lang. Feeling ka pag-outing lot. Sigurado. Yun lang ilalas kung itong maragulin na dala ko, sir. Hindi kami basa. Kita. Cek. Abi ini. Abi apa? Abi ya. Keren lihat mo. Ini abi yang tadi. Bawain. Itong way abi. Ang lulalote. Ang lulalote. Last day niya rin. Oo. Different kaya. Bayan, baril yan no. Kaya bumungkait ang datil dyan eh. Parang kaya kanya. Tinakuha na yung kurel eh. Piniprint kaya kanina eh. Sige. Ay, yung wala siya kaya. Ali ako niya. Sige po. Ang pandagalila po. Nukar kami pa siya. Kaya nang pandagalila po siya. Sige, nukar kami pa siya muna. Muna ng dili. Kasi kalahati nga. Kita po ba? Ayun ang... Ito yung station dagi. Bakot ang nabakawot eh. Ito yung sumuntahan. Siya yan. Core. Tindalang dili eh. Hindi tindalan. O, dali. Dili kayo bisa.
Inay na. Dapat na gina. Yun. Bang, inay niya pag kita? At ganyan liya. Ay, natin naman kawain dito. Abi, apa na? Wah, lipa eh. Siya tila pag may Yan, kahalir. sabi yan. Bakit eh? Abi, apa na? Ulo dyan ba rin? Sabi eh. Sabi. Malo kaya rin ko rin. Kaya sabi ang ulo na bilang bako. Adi Ang naman mali ang ako. pinerbi. Oh, hindi. Dua ino. Iya, may na. Oo, duwa na rin. 1.5 meters. Ang lawak na. Oo, nakadong shipping ship na. E di, may halota siya. Abi, apa niya? 1, 2, 3, 4 na po. Yan yung nalapang ko siya. Na? Nagpisa ka na. Yan eh. Ano pa yun eh. Sinumarot ang kuha mo yan rin. Na? Yan eh. Tapos, papunta ka na yung diniretso ka po ito. Nalaw yan. Yan eh. Yan eh. Nalaw yan. Yan eh. Yan eh. Yan eh. Yan eh. Wala. Yan, nagdala pa rin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hmm. OR yung pakagawa mo na rin na. Belum dalan niya ini ya. Lagyan ng OR din. Yung mag-issue. Kaya dalan yan. Ay, yung original yung kasi eh. Oh, yung original lang. Ay, report ko lang rin ang kaya. Ako paano yung talaga ito? Walang ulo na pangalan. Check ko lang. May mga yan. May mga yan. Tapos, oras mo na mga karlagin eh. Oras mo ka rin. Oras na mga natang gawain eh. Kuya, saan yung binigay niya, no? Ni Tito Ed? Anong mga lugar yan? Ano yung Lugar. Greenfields daw to eh. I-check mo nga kung... Ito, ilalakay ko na. ATM 55. ATM 51 pa lang. Hinahanap ko na eh. Sabi daw nila sa Greenfield daw to
ipa-research ko na rin kay Harvin. Fernando. Good job. Morning, morning. What? What? Kapitan ni Harry. Wow. Ipalayo niya mo. Siguro 9:30. Okay. Why? Kumpleto na lang. Kumpleto na lang. Hello?
huling surrender ka lang ng titulo ulit eh. I-process natin nga rin kailangan yan. Yung problema, gusto kasing pinrasis tayo ng RT, huling nangali ang titulo kasi pala mo, di nang may na-transfer ka rin eh. Kung nantalang ang data, at the same time, kailangan tayo pirmado. Iting kita po ba may ganang title at suya ba kayo, ma'am? Suya ba ang kaya kayo? Makalagyo lang ang kaya kayo? Cancel na po yung mother title, ma'am eh. May cancel na po yung mother title. May subdivide na yung kami mo ng medyo at yung kaso. Mali yan yung parang. Ang kailangan kasi kayo, ma'am, wala mo ba niyan eh, kailangan kayo ulit ito ng subdivide title. Consolidate tayo kasi ulit buo eh. Tapos saka tayo i-resubdivide in such a way na tutod na lang rin ang system. It's 2. Ito sumat na pinili. I-subdivide niya kung yun na kasi. Before, ganit ang inumpisan tayo ni, ganit yan ang tao kasi kaya, willing naman na sa lesson tayo. So, willing lang ang mag-surrender titulo o mag-firma, gano'n ka na. Kaso, itang mag-process tayo, di ba, medyo ating conforming. So, kaya may ito ng tao. Buwag. Buwagin po. Buwag. Yes po. Ay, diyan kaya kita. Gusto yun. Buwag. Buwag. As of now po kasi linuwala kasi rin titulo. Okay? So rin titulo nga rin, huli tayo rin sana sa lesson eh. Sa lesson tayo, ayusan tayo. Ita dapat yung masunod, itang masasunod. Kaso, kung eleman co-operate ka naman, ano tayo nasa lesson? Kasi itang minunang medyo kagkaya yung tininan dalang area, may medyo mga regula mag-expect lang. Itang bayong titulong may issue ka rin, more or less, kaya masyado lumawag ka rin. So talagang mga regula makakuha ng dalanan ng pagkakuha. Kaya ano na talaga ay mabisisa. At tinbahan ko is that is what we do. Wow. Ay, si Bishopin ng kung ano itang
yung system mo katalakad na kinulit. Yapi na talaga ito. Yapi ni Pepa ako. Tama. Yapi ni problema. Inabisa. Kaya as of now, atin lang titulo ni Nirel. Pero alam masalese, kareta mong titulo tatal na yung nilig eh. Ako, itawin mo na ma'am, itawin mo ng naglimon nyo. Kaya pag nalarating ko na nito eh, kaso mali lang. Itawin mo ng naglimon nyo. Yan eh, ikatamo sa lesson tayo eh. Kaso may tok ng tamo uling itang titulo na inuna, wala ko, tayo ko ka rin gali. Sa tangaliwang kasabi tamo. Pero identify talaga ba? Kasi ringaliwan naman, wala mo makakit po, okay naman makarela eh. Pinalawari ka rin ang pwesto ka rin yung kokontra. Dapat ka rin kokontra. Kung ka rin na po banda, isipin-isipin na ba rin ang apatareta? Kasi isipan ko, kung rin nga pa rin bisang magkain mag-conformity ang giwata mo. Nakontain ka rin, i-process ka rin yung kung dikit-dikit mo man rin conforme, nakontain ka rin. At hindi po, oo, kaso, sabi ko pinipigyan kayo, para process tayo sa nilini, buo tayo rin dapat palugtetan dito una. Betang i-ganagang may sacrifice din una. Pero kung ilabisang mag-cooperate kayo ng apat na kayo, hindi pa po rin tala pa ulit itulog ang magulo. Iyon na tayo sa lesser hindi kayo. Wow, ituloy tayo rin ang mawibisa. Ito nga rin, hindi nakontala. Kaso, i-cancel kayo dito ng planong gewata mo, magpapagumpali ba eh. Para atin tamong ngayayari. Hindi kasi kahit tamo eh. Wala mo masisipit tamo eh. Oo. O ikaw naman, o kaya, ikay puwari, iya puwa. Yan ang siya. Ala kayo makita compromise, kita nga niya waranda para magkain ng mabisa.
Opo. Akin naman. Akin naman po. Pati itang king pwesto da, yung spray nila ng 1 by 1. Kumbaga, kung namin talaga yung plano niya, maka-mark na lang yung gaya. Maka-mark na lang yung mismong pwesto da. Makaset na lang na sa kailangan mo talaga mag-visa. Yung pipilit dapat bagulan, dapat dagulya pa kaya ng seri, yung malmiya seri yan eh. Siguro kung na kami maliwaking harap, pipilit na kanyan, mo kumala yung gulo. Ang tayo po ito eh. Yan yung reason talaga kung bakit may tayo Actually, ma'am, pwede tayo sana nga pilit kung sanang rentitulo tatangnan nyo nga kung makalagyo yan ang ilan. Yung problema, rentang titulo tala ng tatalnan at saka yun nga makalagyo yung kanino lang ba makalagyo yung titulo, ma'am? May casket mo ba ka rin? O inigawan ka na mo, ma'am, kolektan nyo ang titulo. Pick up. Kolektan nyo ang tapos pili tayo ng buritang. Punta po kasi kung yung nang may issue titulo, malila po kasi sumatrete. Iyapin po itang minuna yung kasabi. Kaya po, kailangan tayo kanyan po ng retang cancelan tayo kasi pagawa na pa si Bayo. Tama sa lesson. Ang yaman ka. Iwan ko sa iyo. Alam mo lang, circle. Kasi process tayo. Pili tayo ng buritang. Basta wata lang ang titulo natin. Opo. Yun lang. Yun wala naman kasi tatandaan mo lang ng certified true copy na nito before may paper of plan. Pinili wala ka ng titulo eh. Minuwari nga po yung inuwari kasabi na rin ang minulang minulat yan. Di ba? Kasi pag wala mo, may lambat na ito, tapos hindi kayo kuwata mismo yung kinalawang titulo kung mag-register of video. So, kayo sinugit ang pang-process na kami. So, kung kasi linuwalit kaya kayo, lumalang
Tapos, makanta na ako. Tapos po, pipili tayong i-process ulit. Kasi tayo. Sige, ma'am. Okay. Okay. Sino ka na inuran? Ako na ba? Ha? Ako na po ba? Ah, hindi ko kaubos yan. Brian? Lagulimay patunan nyo na yung mga dahil eh. Itang plano na ng dahil. Plano na ng bayan. Paano ko at lula rito, sipig-sipig lang eh. Dahil makaroon lula na rito, may abay-abay lang eh. Ano pang paano nga yung tawag yan? Brian ni Yabe. Kasi Yabe, si Brian ni kahit yung DNR. May bawa ko rin doon. Actually, may Brian. Ninong kayo, hindi ba lubiyat ang siklan tama kumagalang? Itang kang ating president. Itang bigla kita mo. Hindi ka nayari mo pa rin. Sino pa? Sino pa? Paano nangyari ka? Ibayari magkano ng Okay mo rin kayo. I-chikito ang pangyari. Tag mo na yung mabilis yun eh. Isolana. Ang tanay rin. Sa mag-live.
natin. Yung mga CSP kaya research yun. Isang point na ito na eh. Ito kasi may punta dito. Sumasong na parang yan. Yung doctor niya kasi wala mga technical description. Pero yung title sa doctor niya is composed of 19 Yan. actually, sisend sa akin ng doctor niya. Pinatala kasi yung technical description. Yung natarata tayo. Yung nga, magulo nga yung doctor na technical sa Ewan akin. ko lang yan kung yun yung Gusto niya mangyari, sundan pero nila dapat kung mga yung technical short video nila. description. Kasi mas nauna sila sa atin. Hindi. Yung Tinanong natin. yung tayo na kumuha tayo ng yung So, nagkakaroon tayo tingnan mo, yung ay, ito niya, no? Diba? ito na dito. Hindi na binigyan ko. Yung Sambales, kasi yung doctor na pinigyan niya sa akin, dumating dito. Yung doon niya ito. So, o yung tulang. Yung tulang daw is composed of 19 na mga, 19 o 90 na mga lote. So ngayon, isip daw niya, gawa daw tayong lockdown. Ang lote na yun, nag-take kasi ng trafficking. So ngayon, sabi ko, di tayo magpalabas ng lote kasi kung ganyan lang. Kailangan ko yung mga title nila. Sabi daw niya, mga 90 daw na krasin or mga certificate. Sabi ko, pupulo nga eh. Ngayon, ang gagawin ko is, pinasan ko sa akin yung mga title. So, nag-sensya ito. Pero kaya ko pa kasi na-arrange ko ba kasi title. So ngayon, sasabi ko, kung ano, kasi 96, marami. Ilan bang gano'n ba kalaki mo kaya? Mga title sa India? Yung mga yan, mga ano, 49. Lima hektarya yan. Siguro basta i-ano ko pa eh, i-arrange ko pa eh. I-ano ko pa daw. So ngayon, tinatanong ko kasi, nandos 90 yan, on 90. Sabi niya, kailangan ko yung 90 na title. So, yan nag-settle ng temporary title ko. Kung lang yung mga title niya, kung kahit kung sabi ko 90, ganyan, parang ang dami naman sabi ko. Sabi ko, siguro mas maganda yung ganyan, parang kita namin yung survey Kuya, number. kuya. Pasend mo lang sa kanya. Ha? Pasend mo lang sa kanya. Okay? Pero ang kailangan mo lang gawin, bilangin mo, 90 hectares ba yan? Hello, Depresi. Oh. Okay, so okay ka na. Kapilan niya. Sige. Tingnan mo available niya eh. Sige. Okay. Okay na. Sige. Okay. Sige. Available yung 10 o'clock po eh. Sige. Arvin. Okay. Naturo kayo mo natin mag-ano. Turo niya mo. Tikit na may malitang tao. Wala may selection na yung may pasukan na. So, okay ka. Wala yung Dapat yung ngayon nga din. Balo mo, chuyoy pa yan. Okay ka try. Expect ko, sabi ng driver ko kung talaan. Ako kaya tamago parang mga value post. Pero muna ako, muna yung pananayan guys. Kaso Ali, isang driver. Oo, siguro. Patad ka pa ba rin? Dali, patad na ka mo kika eh. Itang diretso SM Pampanga.
namang sakayan ka rin. Ikaw. Basta gusto nga turo mo, nakamang kailangan magpante pa ka rin. Yeah. Ilangan mo na yung maliting kang Sir Ed Castro. Kuya, bago natin ubusin yung oras natin dyan, no? Pasend mo lahat yung document sa kanya. Bilangin mo 90, ano ba yan? 90 hectares yung sinasabi niya. Hindi, 19 na piraso. Ano to? 19 na piraso lighters. O ilang hektare yan? Hindi niya sinabi. Kasi kailangan muna natin magkasundo sa presyo. Uubusin natin ang oras natin dyan. Ano mamaya, hindi naman magbabayad sa atin yan sa gusto nating presyo. Ito yung lockdown na pinapano. O yun na nga. Yung sabi 90 yan. Singili po 2.5 bawat isa. Meron ba siyang 180,000? 100,000. O 200,000? Kasi tanong ko. Ganon yung ano yan. Ganon yung pinag-uusapan dyan. Yung 2.5 tatawad nila 2,000. O 380,000 yun. Nakaumpisa pa lang, hindi na niya kaya, kaya magsasayang tayo ng oras dyan. Naman, Yes, sir. ayusin ko yung kaat ha. Yes, sir. Hindi ko maintindihan bakit hindi nagmamatch lahat eh. Pero ayusin mo lahat ngayon, lahat. Yes, sir. May kita tayo ano dyan eh. Ay, dyan sa pigit mo, paparesearch din dyan. Huwag mo muna yung certificate. Basta gawin mo lang yung plano, huwag mo muna pa-gagana. Ikaw yung mag-drive nila, pina-petep niya yan. May gas ba yung multi-cab? Kaya, check mo na lang drive. Haba. Ay, Kaya, Sige, sige. hindi ka kailangan kayo ni Ted. Okay. Pero tama ko kayo, kailangan yung budget. Pinakaiba niya. Kuya, 1/4. 1/4 na ba? Bakit pang gas na yun? Kasalanan nyo yan. 1/4. Okay na yan. Kasama ko na. Yan po lahat yan sa folder natin, di ba? Sa kasap. Yes, sir. Kinain ko na. Ha? Kinuha ko lahat. Okay, nandito lahat yun sa folder natin. Box. Alam ko nilagay ko sa folder mo yun. Yung sa akin po, sir, ito. Tapos, last one si Hindi Bakla. nagka-up. Hindi nagka-up siguro. Public coordinator. Ito, Pampanga Angeles City sa Pambato ko. Yes, sir. Ano ako rito lang po eh. Yan po natin. Clearance sa May mga sample pa nga yun eh. Sinesend ko sa'yo lahat, di ba? Iyon po yata yung clearance sample. Ba't nasa raw files itong mga to? Napunta sa raw files itong mga to. Hindi dapat sa raw files to. Nagalaw siguro to.
lahat yan. Nag-qualify ko lahat yan. 3-story. Ah, Yes, sir. sa lahat ng kailangan mo, andyan lahat yun. I-check mo lahat ng mga sinasabi natin dahil magmamas lahat yan. Mag-start na naman tayo ng 2 weeks, no? Dito na kaya mo. Yes. Magsabit ka na yung magsabit ka na yung tindihan na. Medyo last week ka pa mga ulit ito. Ready mo na ready, Harry, oh. Sa tricycle ko naman din, eh. Pasuyo na yung kaya Alvin yan. Ining kaya yung Ano ba? green pills na ko eh. Pa-research mo na rin kung kailangan. Ang kapanaso kasi, pwede na kayong i-utos hari ka rin eh. Oh. Regular cut na yun ba? Check me pa. Ewan, ikaw ba gumawa ng Sanbaya? Yes, sir. Meron po ako, sir. Opo. Nasa files mo ba yan? Yes, sir. Bataan? Yes, sir. Sarapatan po. Moro? Sanbaya? Alam mo ba kung hindi tayo dito sa tatlo? Yung side po, sir, yung nasa flag or Keep side na tawag dito. yes, sir. Si Meron tayo kasi sa critical na.
Beginning with fiber, printed. Regular cut na naman. Buta kasi talaparin ka rin eh. Pero nano lang cut din? 12 by 14. 12 by 14? Reference naman. Kumbaga doon na lang lote minatano na. Kuha ka na lang rin ang 2 corner na boss. Para siya. Kuha ko na lang rin ang 2 corner. Kung corner. Pin. Hello. Yes, sir. Good morning. Gagawa kami ng regular plan, sir. Pero kung kasi papirma mo, sir, wala mo kanita, check me rin kasi mataya naman yung pressure. Gusto kasing gagawa kami location plan, baka namin nakalagay doon siya. In charge use naman yan, sir, tracing,
Kung blueprint sana, yung 5 sila. Wala mo sir. Kita niya naman, i-flat niya ulit kasi tayo sa amin. Hi, Jintel. Architect. Why, architect? Why? Wah, wah sir, wah. Dito eh. Nagpapagawa ng doktan. Pwede kang take-a-restriction yung dot niya. Basta-basta, doon tayo. Pero, alam mo na sila sa version. Kaya mo sir, nakakabit ba ako? Alam mo, lot number na, i-point lang yung PCS number na. Teka mo ito. So kumbaga, i-consolidate niya kanilang logic, pero NS inactivate. Kaya nalaya yung lot number. So sulat mo kanya timbabo, kasi timbabo na yan, kaya sir, yan makasulat yung format mo, location plan mo. Location plan. Tapos, yung next makasulat ka yan, consolidated lots of, itong sinabi mo ngayon, medyo makapala. Why? PCS ka kanyan sir. Ay, ano yung PCS? PCN niya dapat yan, consolidation niya. PCN. Pero ito patalan mo sir, meron yan. Ala yung PCN number na dito. Gusto kasing guys, gusto kasing makasulat kayo, PCS. Ano sabihan kasi ganyan, private survey na may consolidate ka kung may subdivide ka. Ito rin sabihan ng PCS consolidate subdivide. Gusto mo yung consolidate subdivide ka, dapat sir dapat natin yung lot number. Yung lot number kanina sir, mag-start yung ito. Lot 1, lot 2, lot 3, lot 4. Pero yung sitwasyon na yan, expect ko, mangyayari mo rin kasi makonsolidate ka mo, pero masubdivide. Kung makonsolidate ka mo, dapat yung makasulat consolidated lots of petang binanggit mo. Pero mag-conform kitang PCN number na kasi PCS yung sinabi mo, alam mo din So wala mo ka na Gusto PCS dapat at yung lot number. It's either natin yan typo error kaya hindi sulat itang lot number or natin yan typo error kaya itang PCS na dapat PCN yan. Dapat makanta error. Ako sir pag ito nag-epahit ang plano ng Miliband
tanan para verify eh. Kung wala, pag-search kay Kinga, kinagari. Uy, ang nangyayari kasi siya, kuha kami plano ka rin, mag-budget kami kanina, 20. Wow. Mm-hmm. Wow. Medyo conflict yan kanyan, sir. Din yung conflict. Kami kasi, sir, from title, very common yung kasi lang na-record tayo sa tingnan error. Pero from title kasi, sa kami na palto itang vicinity na. At yun niya kasing way of kaya. Bakit niya kasi rin? Kaya kung sakasakali, atin niya binin vicinity kung mas atin nga double check mo yan. Pero minsan mo rin kasi ala. So, kung makanita, talaga mag-depende kami. Sa nangyayari ka rin, kung natin kami na medyo typo error, inform mo na rin yung ibang din. Tapos, mag-evaluate na lang po ito. Sobrang kailan, sir. Ultimong in-transil niya yun, kung ideya pabasa, tanggapan. Nagkala ngayon yung kasalan yan. Sisipin lang ko na. Kung atin yung tayo, sir, yung owner kasi kadalasan natin yung makasinog ka ano eh. Kung atin na yung owner, diyan pa siya niya mo rin para itano yung pumasok. Ngayon lari kasi, sabi nyo Quezon City pa dyan eh. Malaya tapang 1 day by maralis na rin. Manila? Kaya natin po kung yung plano na rin, sir. Kaya nila rin Quezon City.
engineer? Ha? Nakausap lang kanina. Sino? Yung nakausap kanina, yung may Sambales.
Lalo pa. Napapunta.
tama na yung ginawa natin na yan. Yes, sir. I think yung 10% po na yung dati natin silang po. Kaya nga tinatanong ko sa'yo kung yun lang kailangan natin i-submit eh. Eh, soft copy na send ba tayo sa kanila? Wala. So, grabe po sa una. Kaya na-send ko rin lang sa kailangan mo sa Yung po purely reviews and mga Ano ba yung mga sinatitan sa kanila? Yung form ng ka, ayun po sa pero wala po kayo kailangan sa inyo. walang kailangan sa kanila. Send mo na rin yung mata. Yes, sir. Mamaya magka-lito-lito ko kaya magka-lito-lito. Basta kung paano natin sinabit lahat ng mga una, gano'n natin ulit isabit ulit ngayon. Yes, sir. As in totally buo lahat. Ha? Gawin natin nun. Yes, sir. The issue. 13. Engineer, ang kalisidro mo pala, for local lang yun, no? Sinisig ko sa inyo. Kalisidro, sa Simon. Pinapa-verify mo yung location kaya kuha rin ng Saturday. Sinisig na Bacolod. Hindi, sa Simon. Yung siya, Okay, sa tanong yun. Ganun lang kasi yan. Tapos na yun. atap sa yan, Okay, nasa bit na yun. Okay na. Huwag mo na problema yun. Wala na trip yung mga yan. Yung parang Kung sa Doña Remedios Trinidad, okay na rin yan, no? Yung Doña Remedios Trinidad, Okay na. okay na Ano ba? ba na? ERTO. Okay lang eh. Kinuha na ba yung sa natin sa Lana, yung makabaklit? Yung doktor lang. Hindi pa. Ngayon kukunin. Asisi. Basta na yun. Lang po ang dati level. Ayun ako na, may Jesus ka na. Yes, ah. Sarap. Sila dyan. Umalis na ba si Harry? Harry? So kapag yan, pwede na bang isabit yun sa ano natin, Eman? Pwede na bang isabit yun sa DNR natin? Yes, sir. Ibigay mo na si Harry pati yung USB. Meron pa siya pinapasabit pala ulit na ano na nandiyan naman lahat ng mga ano, di ba? Nandiyan naman lahat ng DLSP natin ng mga luma, di ba? Yes, sir. Ari, hindi niya papare-upload ka niyang karetang sinabitan mo na. Sino? Hindi naman tayo nag-delete ng DLSP dyan, di ba? Hindi po, sir. I-re-upload mo na lang. Ay, mabago, magkakaroon naman ah.
Carmen din. Bakit ito eh? Sa nung Ali, ayun yun, yun ang hanggang. Parang tanong pending pareho eh. Hindi ka nalulog kang plano-plano. Bakit? Tama. Okay, tama. Ano yung tama? Naglawan ng tama. Yun na. Tayo kasi, mag-asos kasi yung tricycle ka pa kami. Magkano po masaya ka niya? 30. Tapos hindi mo naman eh. Kung kaya so pang mga kumari, tawag eh. Sabi kumanin na yun. Mr. Harold. Wala na upload sa rin. sino ba yung target na ipag-upload? Kasi upat niya. Kapatid? Pagkaban siya. Hindi siya pangalan dito. 7, 10. Ano, Ari, pinagpaping nga ito kung blank. Sige, sige. Ano ka nila? Check natin po kung sandali. Yung black 1 natin, pero 11. Muna yata yun. Ha? Ito wala na. Alam ko meron ano eh. May nakuha na ba yun yung isa natin? Yung 11 yung nakalagay dito, 11 yun eh. 111. 11 yan, 11 lang. Ba't 10 ang nakapag-exist? 111. 11 yun. Hindi na ako. Yun, 11. Yung nagsuot ng Ako to eh.
po mag-mail sa kanya, 3, 4. Kung may isa lang din, sino doon sa mga ito? Diana Rodriguez. Hindi. Lisa Rodriguez. Si Tobias. Di po the time. Matagal na yan eh. Tagal na. Anatolia. Anatolia Realty and Development Corp. Kinuha na. Loro ko lang dyan, yung nasa likod mo nga. Nung Grizzly. Siya ulit. Anatolia Realty. Okay. Ito yung lote. Nasa patawag kayo dyan. Basta ito yung ano ninakas. Electro. Sir, eh sinabi po ba si Kuya Joe, alin po yung Tawagin mo lang siya. Hindi ko matandaan yan eh. Try natin. Siya may May notag. text na. Wala akong may notag. Tingnan natin. Ano? Likod ng monitor. Ano yung mga nasa nakulibigay mo? Unit 1028 PPT. Ah, tapos po, yung kay owners. Ano na yan sa dati eh. Yung parang ano pa? Ito po yung ito po yung sa 38. Kuya, yung sa Villa del Sol na sinurvey natin nung mali, naghihingi sila ng certification. Upgrade Villa del Sol.
ba yung ano? Yung Lakson. Lakson? Okay, ngayon na. Lock that one, lock 24 na eh. Sige. Ay, kaya Joe. Ay, ito ba yung... Apo, nakakataw ko. Kuya, alam ko yung pangalan at saka pag pinapag-upload ko. Yes. Kasi, hindi naman kami ano po eh. Ano po ito? Ayun, si Kuya Hari po. May bago kong sasabit eh. Oo, may bago sasabit. Ngayon po, yung isa upload sa akin na hindi ako upload. Sige po, text na lang po kung galing po dito. Sige po. Sige po.
yes. Sige. Ano po yung lot name? Kasi lot number. Kasi po yung marami na po Rodriguez dito. Nasa 2251 dash Charlie po. Opo. Dash 3 dash H dash 5. Kasi po. Yung number 2251 C3H5. Tama po ba? Sige po. Sensible ba? Okay po. Thank you po kaya. Tax rate ng isa. Sino po? Nakapit kay Aray sa Ano sabi Presidents mo? of Nayon na. Yun po yata yung pinadala nung Nissan. Opo. Hindi ko lang po alam kung paano. Adverse screening. Ayos sa orang. Opo. Gusto ko po sabi si boss. Pero po. Sabi niyo po. Sige po, pwede na. Sige po. Eto po, pwede na po, pwede na. Sige po. Si Pedro po. Sa iyo. Ay, sa kwarto. Hello? Wa. Notice o padala mo niya ako, Joe. Padala mo niya. Sige, okay. Nano naman ito nito? Sige. Tagal ko niya ang tatas din. Kapatin. Kaya, okay na ba? Sige po. Sige po, take a look po. Ay, yung PTR. License ito. Sige.
sige po. Opo, sige may hari. Opo. Opo. Nagkamali po ng muda. Sige po, sige po. Okay po. Sige po ngayon. Opo. Papunta na po dyan na lang po. Hello ma'am, good morning. Yes ma'am. Sige po. Oo, actually kausap ko nga ngayong umaga lang. Meron na namang nakitang for correction na naman dun sa sinapit namin eh. Ngayon, pina-ano ko na agad, pina-revise ko na agad, pinapadala ko ngayon sa ABC. So, hindi naman kagaya ng dati, no? Hindi naman buwan yung aantayin natin. Pero sabi kasi sa akin na yun, sir, pag na-receive namin yan by tomorrow, i-try namin matapos yung dating, pero most likely, sir, baka early next week na. Kasi, yes, tama. Naiintindihan ko na. Ganun ko na lang. Pwede ko naman i-explain din kay Sir Jun para ako na yung mag-explain sa kanya. Kasi sa loob lang, even nung ano pa lang, nung start pa lang kasi, yung kasing duration ng 1.5 months, yun talaga yung expect namin. Kung talagang walang naging kaya. Nagkataon lang kasi, although konti naman na kasi namin ito, merong mga nagbago eh. Mga nagbago doon sa process na dating ginagawa namin na hindi naman kagaya na ngayon. Yung mga ano, yung mga changes eh. Sorry, May? Alam ko dati nagkakausap kami. Sige, walang problema. Ito ba yung ano? 0999 888-2641. Tawag ko na lang siya eh. Eman, sa pasubo ko dahil sa harap kong ginasigasan yan. Ayusin mo na yan. Hindi na pwede sa akin madili-dili yan. Tagal na nito. Dalawang buwan na tayo yun dyan. Mani-mani yung mga sinasapit natin. Ano pa kailangan dyan? Phone number na ako ni 0999 Hindi sila sir, yung nag-detected mo na agad dapat na dito. Ang mapapasuloy ko eh. Kasi kung ano na ako to, kung balik-balik tayo, dapat next week pag-bawas yan. Ari, Boss? pasend ka ng BCL. Pasend ka ng BCL. Okay, tapos yung address. Champion na vender.
Diyan ang problema mo, Kali. Liban ka sana may itong ako na tayo. Dito ako sa ako. Diyan sa mo naman. Ako na. Magbalik ka ulit sa ako. Yung pa may nakapag-upload mo, yung pa may nakapag-upload. Kimami pa yung motor. At hindi ang gas ng motor tamo. Check mo yung laro yan, ha? Puta yan ang maling guy. Ang mga problema tamo. Tapos yung laro ko naman, sana sa akin joke kung yung kailangan drive ko. Laro mo. Hindi pa. Hindi pa na lang kayo. Dalawa pa lang yung ano. Laro. Ayun, si ano nga. Isasabi ng kumpanya. Si Rodriguez. Si Rodriguez ulit. Tapos, ang pinaparequest din medyo. Itong si Baldao. Sige. Kung saan ano ba? Hmm? Pwede nito pito ng Ganyan siya. mas makakamura kasi pag ano. Pag manito lang. Pwede naman. May 200 naman na miss boss yun. 200. Take ko lang. Take mo. No? Yung shoe mo po. Ano man? Basta yung papeles na
basta sa receiver lang naman tumakas. Problema, hindi ko marireact ng gel. Kailangan hugutin to kasi yung typhoid niya. Tama. Yung dalawang bar mo. Yung dalawang nire-upload na. Kung ano lang, ilagay mo lang yung typhoid niya. Sulat mo na. Sige. Kasi hugutin pa doon sa loob yung ano. Ay, hindi na. Dami na pala. Sige. Sige, H5, sige. Siguro 13 sa 23. Hindi, Iba. yung isa inom. Yung sino ka natin. Second, lalas music. Hindi. Ang gawin eh. Pwede ba ito presi kaya rin ng guy at tulungan mo naman, di ba? Pwede kayong patagking kahit yung sa kaya pa uli. Tama ka tama. O sige. O sige, sige. Katawa ko si Madam. Ako na papalit kayo yung market. Bakit pwede ako? Kung magdala ka po, magdala ako masahe. Punta ko po. Ano ko nakahari? Mag-net kung ang LBC. Hindi, nandiyan na. Dito ka na. Nasa loob, kala ko yung kasama papadala yun. Ay, hindi. Nandyan. Abi, ba yung bumili ng pera? Iyo. Wala ko yan. Sabay cutter na. Bawal magpasok ng pera sa LBC. Bawal. Mabawalo ka dyan. Cutter na. Wala na akong buha. Lagay mo na. Magmumura tayo ng pala. Parang gagawin ko. Wala ko na sila. Ma'am, good morning. Babaws ka? Kamusta ma'am?
release na dapat niya eh. Ah, application. Hindi na naman tanggapan ka rin eh. Ay. Problema ko kasi sila ang tawag ngayon pa niya. Hindi sa akin talagang masalik sa email. Sobra tayo ka rin nagawa. Pull out tayo ngayon. Kasi kung pa patuloy mag-bela rin magawa, o bakit pa ipapublish niyo? Sa kanya man. Matinis talagang pepa na po. Kasi Sige po. matinin din na yung Ano po, nasa po kami sa inyo. alam ko pepa na tayo tayo. Sige po. Kasi tutunan yan, yung process sa inyo, kaya ako Okay po. thank you po. Kaya kung sakasakali Eh, at may paano mga yung due to financial Pinaka- reasons, lagyan ko sa akin pinaka-CBI. Yung publication, muraya mo eh. Sige po, madam. Hindi pero mabayad din ang BIR. Kung kanya sana nga packet resibo kaya katamo ng BIR, gamit tayo naman ito para mabawas kayo sa Ay, po. pero kung wala talaga, expect ko ano. Kaya Dati lang. sige, so pagpunta tayo. Kaya talaga dokumento yun, title, tax. Saan daw? Yung plan ninyo, hindi na yung Saan daw? Para magpasa ko yung gastos. service. Tawakas sa kanila. Tawakas. Oh, ano doon? Tapos, from there, saka kayo mag-resign. Ganun sa iya. Okay, kita. Pero definitely, kung sakali man nanimulan kayo, walang pateka, mga tubat kaya walang pateka yung mga Kaya, hindi mo nang from scratch. Yan yung expect ko, kung alaya pang umpisan dyan gaya, pero kung matinay nga start, especially ito pamamayad kaya, kailangan mo na magulat kung RD na mo sa aming Mura, at least, para may batong sa mga mura. mabilis na. May RP. Eh, siya ngayon ang brother. Mahupit tayo. Kaya nakarinig nga tayo. Estado bien. Mahal number of questions. So again, after the leak, and this is
CP, NJP, tapos na Cotton. Person Gordon. Sabi nga niya, okay na 20% na yung Islam contest sa champion. Di ba siya yung kilala siya, si Gordon, kilala siya sa parang standard art ng slam dunk, pero kung tutusin, naglalaro na, pwede din siya mag-champion. Ilang beses sa tulong beses yata siyang tinalo eh. Pero yung mga dunk niya, standard dunk niya, yung mga champion na. Yogi. Ha? Hindi si MVP. So, yan. Is mga yung MVP na super team ng champion niya. Talaga, Tapos na. Gorilla ba? pero first time din, first sa package ang Denver mag-champion. Pagkatapos sa natin ni Carmelo Anthony, kaya hindi makapagkita si Carmelo Anthony sa Denver. Iyak siguro eh. Alis na ako. Pero na pipilinan. Nandito ba dapat yung Ay. Ako na
sir, pinasala po yung mga files po sir para po Sabi ko, habang on the way pa lang po yung LDC may sige. Okay. Yes sir. Para makita na niya agad kung may mga changes na naman. Yes sir. Ayun po. Pwede naman pa ng ganito eh. Ganun siguro. Pajero. Ako ang mga pajero. Kasi mukha ko yung pagkero. Mas mukha ko yung pagkero. Magsipag ka. Oo.
USB.
Bibili lang po ako sa chunks nito. Pwede na. Gusto ko kaya? Okay.
Yung bata siya, kapatid siya eh. Taga-Serbia siya, di ba? Kapatid siya, isang bata siya eh. Mula sa isang bansa na hindi naman mahilig sa basketball. Hindi sa basketball yun, Serbia. Serbia. Oo, ay mga affiliation yun. Diba, sa Serbia yun. Comfort ng Denver niya, di ba? Nasa
So, kaya yan, kuya? Oh. Akin na lang dahil magsasusok. May problema. Hmm. May mga problema. Nga. Wala ang coverage ng lugar hanggang sa adverse screen. Ay, kaya? Ay, pala. Oh, meron ba? Wala ang tulong eh. May itlog yan. Lagi naman yan eh. Lagi na yung Uy, dami yan. Yan, napapagalitan. Ang trabaho, nauuna yung cellphone, no? Ano nangyari? Pagalitan ka nila umaga. Maglalagawa ko na si boss. Tabi tayo. Ha? Tabi tayo. Yan. Sarap ng uwams. Bilis. Nice. Isa pa. Nice. Thank you, Lord, sa pagkain. Kapag na. Pag pinabalik pa rin ni Doc, kahit na na-upload natin naman. Check mo daw maigi. Lalo na yung DLFD. Kasi pina-check ko na. Ano ba rin? Hindi ka nakalim ko yan? Yun ang champion.
Wala sinabi si Dr. Hindi tumatama yung Aztec. oo. Hindi tumatama yan. Hindi na ano eh. According sa people, person na ito. So, malamang sa hindi, kaya siya lang yan. Kasi siya lang yung match. Work and deliver.
na naman. Dilim na naman. Dilim na naman. Sa mga panahon ito, masarap. Matulog. Oo. Wala na, umulan na. Yan yung pinakaayaw ni boss eh. Ay, uy. Wala tayong trabaho. Data tax day. Office of Adversity. Malakas ko yan. Ay, oh. Ito pinapull out ni boss. Ha? Ay, si... May double check test mo. Mga look dito sa isang... Pinapull out ni boss. Agad na. Coverage line lang. Sus! Ano na?
nangyari lang. Sulit. Kumusta? Ito po sir, adverse claim. Ito po kailangan daw po ng updated tax deck. Ito sir, di po ako sure kung ano po. Yun po yung maganda. Tax back. Pa-note mo lang sir. Yes sir. Tax back mo. I-request na ako. Tapos po, itong isang to, may coverage daw po sa dahil itong kay forehead delay. Okay? Si 2127X sir. Si Pati nga sa pati nga ako sa Ayun na sir. Ito naman kung kay Baldago sir, sa San Isidro. Iba daw po kasi nakapangalan sa tax net. Iba daw po yung nakapangalan sa tax net. Kanina yun? Saan? Yung sa Baldago sir. Sumbanda. Baldago, San Isidro, tutungan. Oscar at Fabernal. Baldago sir. Pati nga ako ng plano niya. Ano yung tsura niya? Yung sa ano sir, Francis ka lang. Hindi pa naka... Hindi po updated yung tax net. Engineer. Ay, nagka-trigger 400 sa survey of lock lang ang lockdown Ano lang. nakasulat? Ang sub ano eh. Si Millicent B. Torres. Hi, Engineer Bernard. Please attach document for references. Tax declaration, laptop title, the certificate of compliance. Saan lugar? Sa Mabalacat, Lapiga. For transfer yun. Upper transfer. Iiyan ako lang, file ko na lang sa isa natin ha. Hindi na ito gagawa ng lock plan. O, Sinukot na natin. kasi Ito po sir, yung kay Melquiades Camille. Sa San Isidro din po. Right of way po sir. Okay nga si Kaso. Yes. Sabay ko na. So yung isa, hindi updated mo. Kaya mo ang pangalan? Melquiades Camille. Hindi. Sa hello? Yan kami nung client. Dito ka kailangan tao. Natandaan mo itang tayo, ma'am? Kaming San ba ko ba subdivide ng 1,000? Ang gawin namin siya 500. Tayo nila yung subdivide nila, pinay mo ko. Ngayon hindi ko kasi makasulat ka, spouses, coast guard, Baldago. Pero, I think ang mga updated tax statement. Kasi yung tax deck na ikuhan, forget yun. Maging consistent na sila. Pero screen. Nasasabit ni Euro kaya yan ay repair ma'am kaya makatali ikit o kaliwain yung mga sulat ng tax deck. So, pa-update ko niya mo ma'am eh.
kaya kasi, kaya dito ng notice of cooperation. Certified na. Hindi tayo ang 2012. Hindi, I think ang details na ninyo, ma'am, kung baka na nyo may kainan, may overlay ka. Baka na may harapon, hindi ka, kasi baka notice of cooperation. Hindi ko pa maintindihan kung overlay mo. Kasi ito yung kaya ma'am, ito yung klaro tamo kasi unless atin ng cancellation getting noticing, ma-question tamo rin kasi yung cake mo it's either certificate coming from that na wala na yung noticing or kung talagang asundutin o maglaretang mo kain o maglaretang documents na makalanan mo pera. As of now, ma'am, mga sadya tao actually, ako mag-uwi, uli ng tenants, kasabi talaga, kailangan tayo may certificate from the supporting documents. Supporting documents mo kita. Why ang notice? Buwama. Kasi kita kami gaya kita kami oral kaya. Okay? Tama mami, tama. Lokal niya ba? Wow, tapaka ba? Ang balata mo rin ito. Wow. O sige, ang priority mo. Okay. Okay. O sige. Okay, sige ma'am. Sige ma'am. Okay. Eman, itabi mo muna itong mga to. Nakalapin mo may pending. Ano natin lahat yan. Para umahandal. Oh! Ano nangyari sa'yo? Parang ano ka? Ako na yung title niya. So, Yun. Sir, dito sa title, May mali! hindi. Sa tax date, Santo Domingo, sa title, San Roque. Okay na. Ito sa tinawag. Dati pa naman problema na nila yan. Oo nga. Kaya lang ito, kaya na ito sa tinawag San Roque, Lubao, Pampanga. Ayan na nakalagay. Kaya lang wala yung tao. Hindi na naman tinagal, wala yung tao. Dati ba? Anong Hindi ko alam yan. Baka siguro ganyan, sinunod lang nila yan. Hindi naman pinampi yan. Pangalan lang pinalitan. Oh, saan ba? San Roque lang sa natin. Ngayon sir, ito na. Ngayon Ngayon, patiglara natin ito. hindi pa, papadeklara ko pa lang. Kailangan mo ba ito? Hindi lang sir, ang requirement nila ngayon, certified. Magpapacertified ako. Pero meron akong pandeklara. Ito na yung ano niya. Xerox ko lang muna yung title. Tapos papacertified. So bigay ko na okay na. Ayan. Check ko na yung pangalan tama na. Dito sa, nagbase ako sa deduct sila ginawa na. Pati yung pangalan ng asawa nila tama. So sir, Hindi. yung tax, nagtataka nga ako, hinahanap ko yung ano eh. Santo Domingo yung nakalagay pero hindi na ako pala. No? One letter lang yung macho niya. Pero talaga. Road ma. Macho. I-check mo muna sa mga bago ko sir. Pero tingin ko, nag-check ko naman isa isa. Tama na isa. Tinagawa na. Nawala pa yung
ko lang sir. Sige na siya. Tapos sir, yun lang akong pang ano nito, nandit lang. May mga 1,000 tapos certified ako. Tapos 3,200 ang masaya. Mga 1,000 lang. Ano sir? Bibigyan mo ko lang. Pero sumulat sir para. At least nakabawas na ako sir. Next week, yung kaya naman. Meron kasi tayong bagong ano eh. Paki-print na ako nung sinentong ano. Sir, yung kay transfer. Juan Carlos, next week na lang siya. Meron akong ano, Albert. Meron akong papalakad sa'yo. Ano pa yung mga pending? Na-address na natin to. So, nasa kanila yan. Adverse claim. Kanina kung adverse claim. Yung kay Edgar Records. Tatawag ko pala. Asan yung mga nasikaso ko na? Isang mga tax debt. Hindi. Yung tax debt. Hindi. Nasa yung binigay ko siya kanina, yung dalawa. Yung T. De Leon. Jorge De Leon. Okay, today. Tsaka yung ano. Yung binigay ko sa'yo, yung sa San Isidro. Jorge De Leon. 2127 na pala. Yes, sir. So ito, okay na, nasa kanila yung bola. Wala tayong nilasa dito. Ito, Parang may piniprint ka, right? Bibigyan ko ng record. ito, okay na ito. So yan, tabi mo to, nasa kanila yung bola dyan. Okay? Ito, nasa atin pa to. Ano pa yung mga pending natin dyan? Yung mga pending ka pa ba dyan? Dahil ito, bilas na to. Ah, sir, ito. Sa San Luis, sir. Sige, itatawag ko natin pa. Yes, sir. And yung Alonso. Ay, natawag ko na yan. Yan na, tayo na natin. Yung tax ko sa ito. Okay. Pag nasikaso ko na dyan, saka ako itabi dyan. Yes, sir. Kuya, nasa na yung pinapaprint ko? Ito lang. Ha? Ito ba yun, sir? Ganito yan. Meron ako dati naglalakad ng mga papeles, yung pumalay ko, nagka-problema. Ako ay hindi na ito lahat. Ngayon, ganun na katagal yan, ako na binilang, hindi pa rin yan nasikaso. Ngayon, ipapasa na sa atin. Sige, sir. Papasa ng kliyente sa atin. Ito yung tax step niya. Yan. Yan yung gagawin natin yan. Yung itong I-attend na natin. Ganun ba lahat? Walang plano kasama. May kamera pa. hindi sa nasisira ko lang po, hindi ko ba natin dito. Ginati kasi namin ito eh. So, nung ginati namin, yung isa, matatransfer. Hintayin lang muna natin matapos ha. Para maintindihan mo. Sir, yung kaya ano, wala pa. Kaya Edgardo Campo. Walang problema. Hanggang ano. Kami nakaready na lahat eh. Parang ipapaglunan na lang. Verify ka na lang yung mga tip. May tinig mag-asawa sa amin. Yung Carlos, alam ko dahil meron tayong previous na sa kanila. Di ba? Yung kay Ed Tanang Sir, kay Edgardo Campo. Madali nang may verify siguro. May pangalan na. May verify na. Pero kung may tinsiyan mo siya, si Edgardo Campo siya, makukuha niya, magkakaroon. Ang maganda mag-verify siya pag may need niya. Ang mayroon kasi kung pangalan na, maraming magkakapangalan. Pero kung may nakalagay ng tip, hindi na magaling. I think ito yung part pa yung sa potent sa tracing. Hindi ko to. Hindi dito. Ito na lang eh. Same thing. Ito pa kasama pa ito lahat yan eh. Tapos ka na, ano? Ito lahat Kaya, yan. hindi dito ang Arledio Fatima University, mali na naman ito. Wala dyan ang Arledio Fatima University. Ito na lahat yan eh. Yung nasa yung isa din, for ano, Ito na, saan na? yung certificate, yung certificate sa bahay, Saan? Tapos yung sa baba, pinakaba. Yung certificate eh. So, that's yung Yung lang po yung bukas.
Ano nakalagay? Ano sa certificate? Yung certificate dito, engineer. Oo. Ito ko lang mo. Mali ka ko yan, mali. Ayusin mo yung business nito. Sana. Sa akin ang pagkat ng mga yan eh. Ano to? Ayan, ito. Ito, Eman, okay na rin to. Yes. Sabi mo na to. Nilay mo na yan, inaantay lang natin sa sled. Ito na ito, natin sa adverse station. Ano kasi tayo dito? Sa pangalan ng sa forum na to. Ang iya ko. So, right, ito po, inaantay na lang din natin to. Yes, i-segregate ko lang. Update ko na sa iyo lang. Ayaw kasi sila may akong title, takot-takot. Sige, ang mahal ng lost title. Ito. Kamusta kayo, babe? May anak kayo? Ano yung mga pag-clear? Itang kliyente tang kay Pio Pora, sa babae, ang Maya Barabita. Maya. Wow. Ergeni ko. Nano niya, Amiya, nano niya kay? Sige na, gano'n. Sige na, gano'n. Yun muna, everyone. Oh, sige. Amiya. Okay na. Aking ko na lang yung vicinity, no? Aking ko yung vicinity, no?
Hello ma'am, good afternoon po. Ma'am, ay tagal ko pa pala ma'am eh. Ma'am, kayo po yun, Senior Joseph. Ang pwede. Update pa kayo sana ma'am. Ito kasing gawin sa subdivide lang. I-process nyo na sana. Kaso, ikipuyay itang kayang ka-item. At yung notice of adverse claim. Bakit pa? Hindi pang libre. I-execute, i-direct sa SISOM na siguro maningin yan na dapat ng document. Ini, ma-content yan at tamang approval mga actually. Ginawa rin yung interest sa SISOM. So, aliwaya, iya kaya yung kanyang correctional download. Yun eh. Actually, ako wala akong problema pa rin eh. Kaso, yung BNR kasi once na paper na tayo kasi tatlong tao, ikikita ng mga first. Medyo ma-hold din kaya dapat. Pero, yung buong note kasi mami matalo kung 4,480 liters sa first game na eh. Ngayon, ating bang kailangan pasabi na bugado sa program mo, di ba? Pwede bang kaya ma'am, pakasabihan tayo ng bugado? Pwede na yung first game. Diba? Muling sabihan nyo na mo, sasalesin mo lang rin ng aliwa, sabi pa rin yan. O magka-problema kami, hindi yan, muling sabihan natin yung first game. Para kaya na akong para sa ako na ako. Procedure, siguro yung abogado na sa akin. So wala yung basis ma'am, abangan sa tayo. Manalo ka? Sige ma'am, pasuyo ko niya mo po ito. Salamat. Patay na pala yung dalawang may-ari nito. Nakita ko yung tax nito. Yung death certificate. Ito yung nakapangalan. May death certificate parehas. Anong gusto mong gawin natin nito? Extradition to. Oh, extradition. Walang kasama ng extradition yan. Wala. Yung plano nakita mo. Wala siya maliit lang. Hindi ko hinati sa tatlo eh. Nakita ko yung technical statement. Diba 200, ano siya, hinati. Tapos, halika, parang malagay mo. Hindi ko rin alam. Yan, extradition. Sa amin yan, sir. Wala ka. Amin yan, sir.
Sidero yan. Ano sa Siberia niya? Oo. Dito, mabarakat siya, Sidero na. Sidero. Ma'am, hindi kasi na-review mo na rin yan ang dokumento namin. Iklaro kayo mo, ma'am. Nag-execute na kayong extrajudicial game? Okay. Pangalawa, ma'am. Kasi yung title mo talaga yun ang Victor, di ba? Ngayon kasi may subdivide yan at law. Ito ba nga ito, ito, papatransfer lang ang data at ang title ay ito ang time na. Mag-transfer yan karinganak ng Victor. Akit tayo nga po. Makasunod niyo ba kay extrajudicial ito? Na mira siya karinga po. Yan, basahin natin yan. Sige ma'am, mangailangan kami kasi copy of extrajudicial Sabihin natin. para hindi kasi balo. Kung extrajudicial kasi dapat kasi mamahit kang estate tax, so automatic may puntala ka rin. Hindi, so kasi may tala ka rin nga po, Mayroong waiver yata. supposed to be dapat at tinakang waiver o something additional document para itala mamahit additional taxes. Kailangan may mga bagay ito. Tapos, ano pa kasi, ang itanapasok mo tayo mga extrajudicial na kopya. Originally kailangan may sana. Para maalis na lang. Pati itang type, pati itang original title, ma'am, yan kailangan tayo. Ako ba, hindi pa yung